energy! Well, as you can see guys, wala ako ngayon sa aming shop. Luxers. As you can see, Luxers. Hi, Luxers! Wow, energy! Well, as you can see guys, wala ako ngayon sa aming shop dahil andito ako sa aming bahay. Yan. Welcome, andito ako ngayon sa aming third floor area at eto, medyo kinulit-kulit ko si hubby para gawing isang mini studio, itong third floor namin. And for today guys, here, nakikita nyo yung dalawang Palm Spring mini backpacks dito sa aking harapan. At alam nyo na guys, siguro kung ano yung gagawin natin. Syempre, i-compare natin which is which. So, mahulaan nyo ba kung alin dito sa dalawang hawak ko na Palm Spring mini ang legit? Kahit ako nung una, medyo nahirapan eh. Pero, well, later on, makikita nyo yung differences nilang dalawa. Well, this Palm Spring mini kasi guys is very rare. As in, mahirap na talagang humanap niyan ngayon. Even sa kapag nagpunta kayo ng Soler, ng Greenbelt, as in, very bihira na nagkakaroon sila ng stocks at mahaba rin ang pila. And also, even abroad, Paris, yung mga kilala ko na shoppers, also, nahihirapan din sila maghanap nito kasi always out of stock. Yung isang yung isang client ko before, talagang sinuyod nila, nagpunta sila ng Japan, ng Singapore, para lang makabili nito. Pero wala sila talaga nakita. Ang option nyo guys is to buy sa mga ibang mga online shops na meron ito. But, syempre, you have to be very careful. You have to think twice. And, yan, you have to be vigilant. And check if yung nakuha nyo ba is the real one. Because marami syempre mga kumakalat ngayon na mga high-end replicas. Yan. But, well, kung para sa'yo naman, alam mo naman na yung binibili mo is a replica, well, it's up to you. Yun. Pero, if yung sa pagkakaalam mo is legit naman yung binibili mo, well, yun. You have to double check talaga mabuti. Yan. So now guys, yan, ito, sisimulan na natin. Let's see and compare kung ano ba ang differences ng legit sa fake one. Ganun. So, tignan nyo muna mabuti guys. Ayan silang dalawa. Ayan sila. Hi, Luxers! So, ayun nga kung napansin nyo kanina, meron na ako dapat na introduction. Well, nagalit si Direk, mali daw yung sinabi ko. So, for now, and yun, iba na yung damit ko kasi nakorap yung file na unang shoot namin. Kaya ito, I have to make ulit na naman. Kaya, well, ganun talaga ang life. So, and for now, yan, ito, simulan na natin. I know you're excited. So, I have here the two bags with me. The Louis Vuitton Palm Springs Mini in monogram canvas. And you have an idea now of what are we going to do. Of course, it's a one-on-one comparison between the fake and the original one. And can you take a guess? Sige guys, you make hula muna kung ano sa tingin nyo yung original and kung alin yung replica dito sa dalawang to. Oh no! So, nakahula na kayo. And wait. Okay, so now tingnan natin kung tama. At first, amuyin muna natin isa-isa yung bag. Since, diba, yun nga yung sinabi ko dati na one way of checking also is to smell the leather of the bag. If it really smells as leather. Medyo sa ilong. Then the next.
smells good. Smells leather yan. So, yun na guys. So, this one is the fake one. So, ito yung replica. And, diba, kung mapapansin natin, parang ano talaga sila, oh. Parang kambal. Though, yan, merong slight differences. Pero if, for example, ito lang talaga yung hawak mo, maiisip mo na maybe this is an original. Kung napanood nyo yung bag raid ko with Sophie Andres, her bag is also like this, pero in reverse monogram naman. This one is the classic monogram canvas. So ito, this is the box. This is the box of an original LV bag. So just para meron lang din idea yung iba guys. So ito yung bagong box nila. Kasi before, di ba, brown color ang box ng Louis Vuitton. So ngayon, pinalitan nila into an orangey color. And napi-flip siya. Ganyan. So yan. Para lang you have an idea guys. So kung mapapansin natin, when it comes to the color, no, medyo mas faded, hindi ganun katingkad yung color nitong sa replica. Parang medyo faded siya compared to this one. So parang dito mas lutang yung kanyang monogram prints. And when it comes to size, mas bulky. Mas bulky tingnan itong si fake. And also, tingnan natin yung kanilang side view. So yan. Diba? So mas mataba, mas makapal itong si replica. And then sa likod, so ayan siya. Mas napababa yung placing nung kanyang dito, yung ganito niya. Nasa ilalim siya. And isang pinakahalatang halata guys is itong kanyang handle. So, pansinin niyo yung handle nilang dalawa, mas fluffy, mas makapal, or mas maumbok itong sa original compare dito sa fake na, ayan, manipis lang siya and then matigas. Tapos, kung papansin natin yung kanilang dito sa side. So, here, dito meron siyang stitch. So, kailangan may tahi siya dyan. This one, wala siyang tahi dito sa gilid niya. Then also, yung stitches niya. So, iba kasi, di ba, ang stitches dapat ng Louis Vuitton is medyo paslant sila. Kasi hindi sila machine stitch. Hand stitched kasi ang gamit dyan. So, usually, kailangan medyo paslant yung mga threads nila. And, pansinin natin yung dito sa bay bulsa niya, this one. So, mas sharp yung dulo nitong sa original compare dito sa fake. Mas pa-curvy siya at mas malaki yung nandito sa may fake niya. And yung kanilang here, yung tag niya na mayroon nakasulat na Louis Vuitton Paris. So, sa fonts pa lang, magkaiba na sila. And also yan, ito, mas makapal. Mas makapal yung sa original, unlike dito sa replica. At pansinin naman natin to, yan, nasa ilalim nila. So, obviously, mas mahaba yung kay replica. Check natin yung loob nila. Siyempre, we have to kailangan pati loob i-inspect natin, di ba? So, here. So, yung interior nitong si replica, ayan siya. Para siyang manipis na satin. Manipis na satin na umaangat. As in, yung makakapa mo siya, makukuha mo, humihiwalay dun sa bag, dun sa leather ng bag. While, dapat ganito siya. It's yan, makapal siya at it's a cloth na parang cotton at hindi mo siya dapat yan, hindi mo siya makukuha. Like this one. Yan. At yan, dahil sa tin siya, so medyo mas shiny yung
Yan, mas shiny yung itong yung interior nung sa replica. And also, tingnan natin yung tags niya. So, ayan. Diba? Obviously, hindi ganun kaganda yung craftsmanship ng kanyang tag inside at hindi ganun din masyadong mabasa yung nakalagay niya na Louis Vuitton Paris. At yun nga, poor stitching. At ito, kung mapapansin natin, para at least makita nyo guys. So, yan. Ganito siya dapat. Tapos, ito yung isang napansin ko. Diba, meron date codes yan, yung mga Louis Vuittons na yan. Those are the manufacturing codes kung kailan ginawa yung bag. So, here, ito, meron din siyang date codes. Pero guys, hindi ibig sabihin na may date code or manufacturing code or yung tinatawag na iba na serial number ang isang Louis Vuitton, it means na original na siya. Kasi, even na mga replicas naman, nalalagyan naman talaga rin nila yan. Nagagaya na nila yan. Well, in this one naman, ito, sa paglagay pa lang ng date codes nila, maling-mali na. Kasi, ayan, kita natin. Kita mo kaagad siya. And yung font niya is sobrang malaki. Nakalagay ST2158. So, meaning it's produced 2018. Kaso yun nga, mali yung, yung placement ng kanilang date codes. Kasi, ang date code ng Palm Springs Mini ay matatagpuan sa loob ng bulsa. So, wala sa labas ng bulsa. It should be inside. So, ito yon. Yan siya. At, yan, kung mapapansin nyo, yan, it's embossed with a gold stamp na, yan, nakalagay CA2187. So, meaning, this bag was produced 2017. So, mapapansin nyo yung difference ng dalawang prints ng codes. And also, may nakapa ako dito eh. Tingnan natin. Yan. This one. Meron siyang parang envelope na lagayan ng kanilang mga ganito. Yan. So, yun guys, isa rin na beware kasi ang original LV bags, wala po silang ganito. Okay? So, beware of that. And also, kung kahit na meron naman siyang ganito, let's say for example, na-receive mo yung bag, wala nito. So, ito na lang yung nakita mo. So, you have to check also kasi iba yung color ng prints. Hindi siya dapat ganyan. So, ito, meron tayo dito para makita nyo. Yan. So, ito dapat ang makikita nyo sa isang original na LV bag. So, compare natin yung card. So, yan. Diba? Magkaiba sila. Yung kanilang bag straps. Yung kanilang long strap. So, here. Ito yung sa replica. So, pansinin nyo guys. Ang unang-unang makikita natin is ito. Para siyang merong para siyang staple wire na makapal. So, dapat walang ganyan. It should be with stitch. Dapat thread ang nandyan. Hindi ganon na parang staple. So, yan. Ganito dapat. As in, thread siya. At, yun. Yung isa pang nakalimutan natin sabihin kanina is yung metal hardwares. Yun. So, kung mapapansin nyo yung parang para siyang ampaw. Yung hindi maganda yung finish ng kanyang metal hardware and then magaan. At, so here, kung mapapansin natin, mas malaki din yung sa fake compared dito sa original. So, Luxers, that's it for now. And I hope na may natutunan kayo sa ating video today about this Louis Vuitton Palm Springs Mini. This video naman is for the sake ng mga iba na talagang wanting to have an original Palm Springs Mini bag. So, guys, please don't forget
forget to click the subscribe button, especially if hindi ka pa nakasubscribe. And also please like this video kung nagustuhan nyo ang ating video today. So, para naman dun sa mga hindi nagustuhan ng ating videos, well, you may still message me and open naman ako sa ganyan para at least I would know what to improve for our next videos. Yan. So, until next time, Luxers, goodbye! Ano sa kanya. So,